Happy Saturday! Ayan. Sabi natin ng benta ba? Ano pa? Ayan, naglinis na kasi si Dad. Tapos ito si Savi. Ayan, Savi! Savi! Ik had weer helemaal op de grond. Is toch ba? Put Alice in the bowl, Savi. Ba! It's ba, ha? Ay, nagkakalat siya, guys. It's like your mom. Love! Hey, video in. Talaga. I didn't know. Joke. Uy guys, may nag-comment sa isang video namin, yung video ko na How Did We Met. Kanina lang nag-comment. Tapos sabi nung nag-comment, kamukha daw si Wibe ni Johan Zakro. Can you search it, love? Where's your phone? I don't know. Because probably he's ugly. No, he's a writer. Famous French rider, and yeah, sabi nung nag-comment French rider. Papa, ik ben papa, ik ben niet mama. Yung tawag kasi ni Sabi sa kanya, mama din. Pati sa akin, lover's your phone. Johan Zakro ba yun? Or Zarko? Johan Zarko. Zarko ba? Hindi ko matandaan. Phone lang kasi ginagamit ko. Johan. No? Zarko. Zaya. Zarko. Ja. Guys, ipopost ko yung mukha ni Johan Zarko. Tingnan natin. Pero sa your co-teacher said you look like the James Bond. Yeah, My name is Bond. James Bond. So ayun, tingnan i-ano nyo guys if tama ba, kamukha ba nga talaga siya. They say you look like Pocahontas. Ay, mahirap din siya. Wala akong kamukha, there's a unique face. Sabi ng mga ibang Pinoy, mga exo, pag nakapag-asawa ng foreigner, exotic. Okay. Maybe I go. Alone? Yeah, Can you buy the chocolate? Code Filipinos. Happy Independence Day sa Pilipinas. It's June 30 na ngayon, so kahapon yung Independence Day. Oh my gosh. Ay, kinamay niya yung ano niya, pagkain niya. Wait lang guys, nilinisan ko si Savi. Si Savi pasaway, si Savi pasaway. Guys, may na-receive ako na letter from Duo. Hindi ko alam kung ano ba, kung ito ba yung feeling ko diploma ata to. Kasi supposed to be guys, last month nakasked yung pag-pick up ko ng diploma ko. Kaya lang, hindi ako natuloy kasi hindi ako pinayagan. Hindi ako pinayagan sa work ko. Kasi that time busy. Kaya hanggang sa nakalimutan ko na at nakilimutan na din ni Wibi kasi sabi ni Wibi tatawagan daw namin. Nakilimutan din yung tawagan. Hanggang sa, ayan, dumating. Pero yun yung suspetsya ko. Diploma to kasi tingnan nyo. Pero ayan, sabay-sabay po natin i-open. Yeah, you have mama open? Can you open it? Have mama? What? Kite. You open. You help mama. Come. You help mama. Yeah. Bulilit na pasaway na. Yeah. Di. Yeah. Charan, feeling ko guys, ito na nga yun. Kasi parang iba yung... Mama! Oh, mama! Oh, the lion? Okay, you get the lion. Yeah. Yeah, you get the lion. Come here. What's this? Yes, ito na nga yun, guys. Yay! Hindi nyo nakikita, tumatalon-talon si Sabi. Yeah. Okay, June 11. Kailan ba yung June 11? 11 is nung Thursday. Ayan. So, dahil sa at least na-ano din naman nila na dahil sa coronavirus. Ayan. Yung iba talaga hindi nakukuha, kaya pinadala na lang nila. So, ito pala yun, guys. Ayan, sa mga nandito sa Netherlands, sa mga pipick up pa ng diploma nila. So, ito pala yun.
Ganito lang pala siya. Ayan, ganyan siya guys. Yay! Hi. Ay, dalawa siya. Ayan. Ayan yung mga may score. Pala. Tapos ito na yung diploma. Ayan. Involved ka ng diploma nakalagay. Tapos may, ayan kung kailan ka pinanganak. Ayan, February 14, 1984. Tapos kung saan. Ayan, Daram. Ayan sa mga taga Samar. I was born in Daram, Samar. So, ayan. May diploma na ako. So, dahil hindi ko siya na-pick up personally, ayan, pipirmahan ko siya dito. Ayan, may handtakening na nakalagay from the candidates. Oh, ay, my gosh, ito si Sabi. Yeah, Sabi. So, more than 2 years na ako dito nakatira, guys. Pero yung pag-take ko nito is inisa-isa ko siya. May 2 na sinabay ko. Tapos, kasi 6. Yung isa dahil may work na ako, so hindi ko na kailangan. Tapos yung 5, yun yung exam na sinabay ko yung, ano yung sinabay ko? Yung reading ata, tsaka yung listening, yung sinabay ko. Tapos yung speaking, yung KNM, tapos yung writing. So, yun yung inisa-isa ko kasi, ayan, wala tayong panahon mag-aral. Tapos dito puro English. So, ayun guys, I'm happy. Yay! You said yay! Yay! Hello guys, dumating na si Dodong. Love, did you buy the Filipinos, the chocolate? Yeah. Ang brand guys, Filipinos. Deze? Oh, yeah. Guys, ito oh. Alam nyo bang may ano to? May history to. Dati, guys. Naalala ko, elementary ba ako noon? Basta, parang inano to, diniscuss yung ganito sa Congress kung papapasukin ba sa Pinas. Kaso, parang ayun, hindi siya napapasok sa Pinas kasi nga parang ayun discrimination daw kasi chocolate, 'di ba, yung chocolate color brown or dark brown, so ayun ayaw nila, parang inano daw na discrimination for the Filipino people. So ito yun siya. So meron siya sa Action guys, sa mga taga Netherlands dito. Ayan, mabibili siya sa Action. How much is this, love? How much is this? I don't know. Okay. So, hindi niya maalala kung magkano. Guys, ang sarap! Sarap! Nalakar! Siguro kaya nilagyan nila ng coated para maiwasan nila yung thinking ng mga Filipinos na discrimination. Ayan. Sarap! Filipinos. Yummy. Oh, Filipinos. Yummy, ha? No. Yummy? Nice people. Nice and tasty. Good taste. Nice people. A few moments later. Hello mga inday. Ayan, galing kami sa Siena. Namili ng konti lang naman guys. Short. Bumili ako ng short kasi makikita nyo ang init na. Tapos si Sabi nakatulog. Ako kanina kakarga kay Sabi, kasi sabi ko kay Vive palit kami kasi sobrang bigat na ng batang yun. Para Viagra. And pag nasa center kami at busy kasi ako, si Sabi kasi tumatakbo-takbo, so hindi ako nakakapag-vlog. Ngayon lang ako nakahuna-huna na mag-vlog. So, padung namin sa balay. Dara, hapit na. Shout out sa mga Pinay dyan, ang murag agta, sama na ko. Ayan, nakabisaya. So, kani mga inan nga panahon, guys, yung mga ganitong araw, 26 degrees. So, sinasamantala namin yan, lalo na yung Liwibe. Ayan, kanina, wala pang 10 minutes, nakilabas agad to. So, magbabike daw kami, baka mawala ang araw. Guys, napupuli na naman itong isa. So, ayun, sabi ko nga, wala na sa akin yung mga, ayan, kung iitim ba yung balat ko or hindi. Kasi, nasanay na ako. Kung sa Pinas, naglilikas papaya ako. Talaga, siniwalat. Oo, naglilikas papaya ako guys sa Pinas.
Pero ngayon, wala na akong pakialam. As long as maglagay lang ako ng moisturizer, okay na yun. Ayan. May dumaan na bike. Kaya ingat-ingat. So, ayun. See you mamaya, guys. So, you're happy? Yeah. Yeah. Ayan, gusto niya magbilad. Ako, guys, nandito ako sa, ayan, lilim. Tapos, siya sa araw. Kasi kung magpa-araw ako, samot ko kaagta. Ayan, si Savi andun. Andun si Savi. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give, something's telling me it's right. When you came to me, oh I knew it's you, yeah. Boy, the one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. At long last, guys, we are home. Tingnan yung isa. Sabi, mama, stock eh. Tingnan yung isa, guys. Nagpalit ng sapatos. Ano naman to? Agaw na. Nagpalit yung isa ng sapatos kasi, ayan, magpa-practice siya ng serving sa tennis. Yeah. Say hi to them. Hello! What is it? I will leave lovely son alone. The happy son, not crying son. Yan, pagkarating namin, guys, siguro napagod. Ayan, crumpy siya. Oh, ito nga pala, oh. Ito yung, naubos siya kaagad. Ayan, yung Filipino chocolate, sorry. Say hi to them. Sabi. Hello! Hello! Oh, it's really, it's good. And, ayan, that's all for today. What? Okay, nananghid si Dudong, guys. Sa an hour daw siya mag-serving. So, before natin i-end yung video natin for today, i-shoutout ko muna yung Team NL. So, ayan, yung mga list of names. Charot, may pag ganon-ganon na ako ngayon, isusulat ko. Ayan. Magkakasunod yan. Ayan. Kasi, ayoko may makalimutan. Kasi dati, alam ko, madami yung mga vloggers sa Netherlands na food-related or mga food yung content. So, wala ako. Kumbaga, kunti lang yung naalala ko, kaya isusulat ko na lang. And, ayan, thank you sa support, Team NL. And of course, hindi ko makakalimutan yung friendship group. Hello, Dallas Angel. Ayan, yung mga list ng mga Dallas Angel, please subscribe to their channel. And of course, yung mga sinulat ko kanina na Team NL, also please subscribe to their channel. And I love you guys. Thank you for watching. Bye!